dahil nandito ako ngayon sa kitchen para ipakita na sa inyo itong na-promise ko na lutuin. Yung spaghetti with the banana blossoms. Ayan guys, oh. Ito ngayon ang bida. So, naipag-promise ko kasi na tayo ay magsama-sama para dito. Ayan, at nahimay ko na yung iba dito. Ilagay ko sa lagayan. Wait lang. Kuha tayo ng lagayan. Dito ko ilagay yung nahimay ko. Alam yung paghihimay nito ay simple. Okay, ito, nahimay ko na ito. Ilagay ko dito sa strainer. Ito, hindi ko nahihimayin. Ganyan na yan. At may gagawin tayo dyan. Ganito ang paghihimay ko niyan. Ganito. Ganyan, oh. Tanggalin yung ito guys. Ito, yung parang palito. Matigas yan. Kaya pangit yan pag nakagat. Kaya alisin natin. And then also this one. Yung cover niya. Pag ganyan mo nitong parang palito. Meron siyang parang plastic cover dito na ganyan. Kaya yang dalawang yan ang alisin. Ganun lang, himayin lang natin. Ganun lang, lahat. Linisin natin lahat. Hanggang maging ganito na siya. Pag ganito na siya, na malambot na, ay, anuin natin. Papakita ko mamaya. Okay? So, himayin ko muna ito. Itong lahat na ito. Ganyan lang guys. Para mabilis, iganon mo lang yung palito, then maganyan, masalat mo na yung parang plastic. Tanggalin mo lang silang dalawang ganyan, ganan. Ang bilis lang. Oh, di ba? Ganun lang. Dahil ayaw natin kainin yan, magaspang at matigas. Edible din siya, pero pangit sa yung kanyang kanyang texture na parang plastic. Ayaw natin ganun. Ayaw natin kumain ng ganun. Kaya alisin natin. And then isa pa. Itong parang plastic na ito. Pag tinikman mo, mapait-pait. Yan. Okay? So ganun. At hanggang doon na lang muna. Tapusin ko ito. And then next procedure. So ito na guys. Tapos na ito. Ngayon ay maglagay na tayo ng tubig para sa ating pasta. Okay? Lagyan na natin tubig ito. Ayan. Dahil nga yan ang pagkain natin today, ay inilabas ko yung malasuge. Ito yung gagawin kong steak para pares nitong ating gagawing spaghetti na puso ng saging. Kasi ito ang second plate natin. Okay, yan ang ipaparis. Ayan. At pakuluan na natin. Naginit na tayong tubig para dyan sa pasta. For the meantime na nagpa-process tayo doon sa ating puso ng saging. Ayan. Lagyan ko na siya ng salt. Ayan. Siyempre para lumasa ang ating spaghetti ay antimano mayroon ng salt. At takpan natin. Hintayin natin kumulo ang ating tubig para sa pasta. Sa kabila ay nagluluto na i-boil lang na mais. Ayan. Ganyan guys. Takpan. Ayan.
Ito pala.
Sahog na yan.
Yummy. Okay, na. Patayin. Very nice. There you go. Stage na. Time to taste the exquisite banana blossom. Looks like meat. Looks like beef. Ang sarap.
Hindi ka maniwala, pero hindi mo mamamalayan na yun palang kinain mo ay banana blossom. Akala mo meat. Oh. Oh. 2 thumbs up. Success. Okay. Now, I will cook the second plate. Siyempre. May second plate tayo na ano, yung malasuge na swordfish. Yun. Ayan. Malasuge steak.